Ano pa lang yung oras ngayon, alas 12. And nakikita nyo yung mata ko medyo parang bagong gising. Kasi nakatulog ako mga inday. Nagising ako sa tawag ni Wibe. Kasi mainit daw si Savi. So si Savi nasa school. Kaya ngayon pupunta ko ng school. So kukunin ko siya. Kasi mainit daw siya, sabi ni teacher. I hope okay lang siya. Pero nung hinatid ko siya kanina, masigla siya mga inday. Kasi nga nag-prepare kami kahapon ng para sa gifts niya, para sa kids. Kasi nga isa-celebrate nila ngayon yung birthday niya. Kasi wala nang last na ng pasok nila sa school. Tapos bakasyon na. Since yung birthday niya is August 1, sabi ni teacher, isa-celebrate nila ngayon. Kaya ayun, nag-send pa nga kaninang umaga ng mga pictures sa kanang video. Tapos ngayon, naalimpungatan ako sa tawag ni Dudong. Oh, I hope okay lang siya mga inday. Kaya dire-diretso talaga ako. Buti, ayan, pinadede ko muna si Inday Gamay. Buti hindi siya umiyak. Kaya lang, nag-ano ako ng music niya. So, ayan siya. So, yan yung school. Mga inday, ayan, papauwi na kami ng bahay. Andito na si Dudong. Are you sick? Sick talaga siya kasi hindi siya naghahay. Ayan. Ayan ang buhay ni Inday, oh. So, ito yung basket. Hindi, nakalimutan ko nang mag-video ng ginawa kong mga gifts para sa classmate niya. So, ito yung nilagyan ko yung box. Tapos may mga gift din na bigay sa kanya. Ito yung basket pala. Yan yung nilagyan ko ng mga regalo. Mga konti lang naman na abubot na makapagpapasaya sa mga bata. Alam niyo naman, kasing edad lang ni Savi. So, kahit simple things lang, magiging masaya na yan sila. So, ito na bahay namin. Pasok na dyan. Yeah, you go there now. Kanina hindi na ako nakapag-video nung pagkadating talaga namin kasi very moody na si Savi. Kasi syempre mainit siya. Tapos parang gusto niya ng attention ba. Kaya lang umiiyak din si Elena nung pagkadating namin. So medyo my gosh. Ako lang mag-isa. Mabuti na lang mga yun, last day na ng work ni Dudong ngayon. And wala na siyang pasok. So, last day na talaga. And actually, andito na siya. Nasa labas siya. Nasa may sofa sa labas natutulog. Kasi nga, very tiring din siya. Since last day, ang dami, this week, ang dami mga busy sila. Ang dami mga ginawa sa school. Plus, yung mga bata, mga ano na din kasi last day na nga. Parang, alam mo yun, mga kulang sa pansin na din yung mga bata. And katapos ko lang magtupi. Ayan, tinupi ko na kaagad kasi alam nyo, di ba, sabi ko dati na ayoko magtambak. And yung dalawa, finally natutulog mga inday. So silang tatlo yung tulog. Ayan si Elena. Ayan. So, good thing gusto na niya yung dinuduyan siya. And dito ayan, si Dudong namin na may sakit. So, mapapansin nyo if may sakit siya kasi mapula yung dito, yung pisngi niya. So, ako mga gagawa ko ng soup. Kasi ang dami nang na-harvest namin na, tingnan nyo, ang lalaki pa. So, hindi siya mauubos. So, yung gagawa ko ng courgette soup, ito. Tapos, haluan ko siya ng mushroom. Gigisa ko muna siya sa sibuyas, bawang. Tapos ito, ayun, parang cream siya. Lagyan ko ng cream. Tapos, after ko magisa siya, dahan na tayo. I-grind ko siya.
Para yung, ano talaga, yung pino. And the good thing, gusto ni Savi to. So, masustansya siya kasi pure na, ano talaga siya. Pure na gulay. Tapos minashed. And, ayan, kuha ako ng, may beans ako na kukunin sa garden mga inday. So, mag-harvest tayo. Hindi ko alam if meron pa. Meron pa siguro kasi nung isang araw pa lang namin na-harvest. Hindi isang araw. Nung last 2 weeks kami nakapag-harvest. Siguro meron ng mga bago. So, ayan, puntaan natin. Tulog siya. Ayan, soon mga inday, may mga itlog na kami. Kasi may 3 kaming manok. O nga pala yung dito mga inday. Inano na, kinuha na ni Dudong. Ayan, para mapalitan na siya ng mga bagong vegetables. So, ito na lang yung natira. Ayan siya. Ayan, mais yan siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mais. Pero hindi namin alam kailan siya magbubunga. Ito naman yung update natin sa mga mansanas. Ayan, ang daming bunga ng apple. So, 2 puno to siya. So, andun yung isa. Ito yung may malalaking bunga. So, ito yung beans natin. So, dito tayo mag-harvest mga inday. Lagay ko muna to. So, meron pa naman makukuha mga inday. Gusto ko siyang ihalo sa soup kasi parang, alam mo yun, diba, kinakrush ko, minamash ko yung lahat ng gulay, mashed siya. So, at least ito, parang yung sa loob niya, parang may something na ma-chuchu ka. Ayan. So, gusto ko siya. Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. Medyo konti lang yung na-harvest natin. Tingnan natin yung kamatis mga inday if may makukuha tayo. And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how Parang hindi pa siya. So, kailangan yung red talaga. Wala pang red. Ito malapit na. Wala pa mga inlay. Mga hilaw pa. Ito yung maliliit na tomato mga inlay. So, ayun, kunin na lang natin. So, meron naman tayong na-harvest mga inlay. Ayan, 2 cherry tomato. Tsaka ito, konti. Pero at least, okay lang yun kasi gusto ko lang pag nag-ano ng soup, may parang chuchu kayo ng konti. Mga inday, ito yung nakukuha nyo. Ayan, sa loob nito. Kaya gusto ko siya. Kunti lang yung na-harvest namin. Kasi nung nakaraang araw, ang dami na-harvest namin mga inday. Sayang, kasi yung isang ganito, 3 lang na ganito yung laman. Yung isang ganito, 3 ganito lang. Pero at least meron mga inday, diba? Ito 4 siya. Kunti lang talaga, ito lang. Pero okay na yun. And, dasan ko muna to. Sa halipan ko ng mushroom. Next year, mag-aano din kami nito sa garden mo. Favorite kasi yung mushroom ni Savi. Mushroom soup, napapagawa siya. Ayan.
Say hi, guys. Hi, guys. Hi guys. Wawa naman. Kahit may sakit. Nag-hi guys pa rin. Ang init niya mga Inday. Kahit ang laki na niya nagpapakarga. Wala siya papa. Bibidamulag. Papakita natin. Love, look! Safi is really big! Oh my gosh. Doe maar eens wat. Ja. Ja. Oh my gosh, Safi. We moeten oppassen hoor. Ja, adem eens. Savi. Dat is op in je hoofd, gaat dat? Dat is zo. Kom, even naar buiten. Oh my gosh, sorry mga Inday. Hey. Ay, asan si Safi? Inano ni Papa? Tingnan nyo. Maar je moet uitdoen, lap. Otherwise you will get sick too. Especially with Elena. She's quite sad. More moments later. So, mga Inday, ayan, nagpalit tayo ng damit. So, nasukaan ni Dudong. Gosh. Alam nyo dito mga Inday, before ka magpa-ano sa doktor, magpapa-appointment ka muna. Tapos, ipapa-observe muna nila ng 3 days mga Inday. Kasi yung temperature ni Dudong is mga 38 plus. So, ipapa-observe nila in 3 days. Kung same pa rin, tsaka na pupunta sa doktor. So, ayun. Ganun. Pero, buti, umiinom siya ng tubig mga Inday. Uso din kasi yung sakit sa mga bata, mga Inday, pag ganito na mainit. Imamash natin. In the shadows, I know so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your. So mga Inday, alam nyo bang pangalawang beses nagsuka si Dudong Gamay? So, hindi kami nagsabay kumain. Pinauna ko muna si Vive kumain. Kasi siya yung nagbantay kay Elena. Tapos ngayon ako naman yung nagbabantay. Siya naman yung kumakain. Si Savi ayaw kumain. Pero buti umiinom siya ng tubig. Tapos medyo bumaba na naman. But the temperature, love, is not as warm as a while ago. So bumaba na yung init niya. Kaya lang yun nga, nagsuka. So ayun, medyo nilalayo. Ayan, nilalayo talaga namin si Inday Gamay. Ayan, ganda ng tulog, oh. So, paano mga Inday? Hanggang dito na lang muna. Wala muna tayong shout out. Kasi pareho kaming mga mahihina. Wala din kaming maayos na tulog. Pareho ni Dudong. But it's good thing it's your last day of school. So, bakasyon na nila 6 weeks mga Inday. Tapos, pagdating ng pasukan, 4 days in a week na lang siya mag-work. So, ayun. More family bonding, more time. Mga Inday. So, ayun. Hanggang dito na muna.
Thank you for watching our vlog mga Inday. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe na po yung channel namin and paki-hit po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Ingat po kayo lagi and ayan, ingat sa mga sakit mga Inday.